Genesis Kapitulo 11. At ang buong lupa ay iisa ang wika, at iisa ang salita. Genesis Kapitulo 11 versikulo 1. At nangyari na, sa kanilang paglalakbay sa silanganan, ay nakasumpong sila ng isang kapatagan sa lupain ng Sinner, at sila'y nanahan doon. Genesis Kapitulo 11 versikulo 2. At nagsang-usapang, hali kayo, tayo'y gumawa ng mga laryo, at ating lutuing mabuti, at inari nilang bato ang laryo at ang beten ay inaring argamasa. Genesis Kapitulo 11 versikulo 3. At nagsipagsabi, hali kayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang muog, na ang taluktok ni yaon na yaabot hanggang sa langit, at magtaglay tayo ng isang ngalan. Baka tayo'y mangalat sa ibabaw ng buong lupa. Genesis Kapitulo 11 versikulo 4. At bumaba ang Panginoon upang tingnan ang bayan at ang muog, na itinayo ng mga anak ng mga tao. Genesis Kapitulo 11 versikulo 5. At sinabi ng Panginoon, narito, sila'y iisang bayan at silang lahat ay may isang wika, at ito ang kanilang pinasimulang gawin, at ngayon nga'y walang makasasawata sa anumang kanilang balaking gawin. Genesis Kapitulo 11 versikulo 6. Hali kayo, tayo'y bumaba at dyan din ay ating guluhin ang kanilang wika, na anupat sila'y huwag magkatalastasan sa kanilang salita. Genesis Kapitulo 11 versikulo 7. Ganito pinanabog sila ng Panginoon mula riyan, sa ibabaw ng buong lupa, at kanilang iniwan ng pagtatayo ng bayan. Genesis Kapitulo 11 versikulo 8. Kaya ang pangalang itinawag ay Babel, sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa, at mula roon ay pinanabog sila ng Panginoon sa ibabaw ng buong lupa. Genesis Kapitulo 11 versikulo 9. Ito ang salit-saling lahi ni Sem. May 100 taon si Sem at naging anak si Arphaxad. 2 taon pagkatapos ng baang gumunaw. Genesis Kapitulo 11 versikulo 10. At nabuhay si Sem, pagkatapos na maipanganak si Arphaxad, ng 500 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 11. At nabuhay si Arphaxad, ng 35 taon, at naging anak si Sala. Genesis Kapitulo 11 versikulo 12. At nabuhay si Arphaxad pagkatapos na maipanganak si Sala, ng 403 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 13. At nabuhay si Sala ng 30 taon, at naging anak si Heber. Genesis Kapitulo 11 versikulo 14. At nabuhay si Sala pagkatapos na maipanganak si Heber, ng 403 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 15. At nabuhay si Heber ng 34 na taon, at naging anak si Peleg. Genesis Kapitulo 11 versikulo 16. At nabuhay si Heber pagkatapos na maipanganak si Peleg, ng 430 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 17. At nabuhay si Peleg ng 30 taon, at naging anak si Ru. Genesis Kapitulo 11 versikulo 18. At nabuhay si Peleg pagkatapos na maipanganak si Ru, ng 209 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 19. At nabuhay si Ru ng 32 taon, at naging anak si Serug. Genesis Kapitulo 11 versikulo 20. At nabuhay si Ru pagkatapos na maipanganak si Serug, ng 207 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 21. At nabuhay si Serug ng 30 taon, at naging anak si Noker. Genesis Kapitulo 11 versikulo 22. At nabuhay si Serug pagkatapos maipanganak si Noker, ng 200 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 versikulo 23.
At nabuhay si Knocker ng 29 na taon, at naging anak si Ter. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 24. At nabuhay si Knocker pagkatapos na maipanganak si Ter ng 119 na taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 25. At nabuhay si Ter ng 70 taon, at naging anak si Abram, si Knocker at si Haran. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 26. Ito nga ang mga lahi ni Ter. Naging anak ni Ter si Abram, si Knocker, at si Haran, at naging anak ni Haran si Lot. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 27. At namatay si Haran bago namatay ang kanyang amang si Ter sa lupaing kanyang tinubuan, sa Ur ng mga Kaldeyo. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 28. At nagsipag-asawa si Abram at si Knocker. Ang pangalan ng asawa ni Abram ay Sarai, at ang pangalan ng asawa ni Knocker ay Milka, anak ni Haran, ama ni Milka at ama ni Iska. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 29. At si Sarai ay baog, siya'y walang anak. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 30. At ipinagsama ni Ter si Abram na kanyang anak, at si Lot na anak ni Haran, na anak ng kanyang anak, at si Sarai na kanyang manugang, asawa ni Abram na kanyang anak. At sama-samang nagsialis sa Ur ng mga Kaldeo upang ipasok sa lupain ng Canaan, at nagsidating sila sa Haran, at nagsitahan doon. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 31. At ang mga naging araw ni Ter ay 205 taon, at namatay si Ter sa Haran. Genesis Kapitulo 11 Versikulo 32. Genesis Kapitulo 12. Sinabi nga ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain, at sa iyong mga kamag-anak, at sa bahay ng iyong ama, na ikaw ay pasa lupaing ituturo ko sa iyo. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 1. At gagawin kitang isang malaking bansa, at ikaw ay aking pagpapalain, at padadakilain ko ang iyong pangalan, at ikaw ay maging isang kapalaran. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 2. At pagpapalain ko ang mga magpepala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 3. Kaya't yumaon si Abram, ayon sa sinalita sa kanya ng Panginoon, at si Lot ay sumama sa kanya, at si Abram ay may 75 taon, nang umalis sa Haran. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 4. Isinama ni Abram si Sarai na kanyang asawa, at si Lot na anak ng kanyang kapatid, at ang lahat ng pag-aaring kanilang natipon at ang mga taong kanilang nakuha sa Haran. At nagsialis upang pasalupain ng Canaan, at dumating sa lupain ng Canaan. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 5. At naglakbay sa lupain si Abram hanggang sa dako ng Sikhem, hanggang sa punong ensino ng More, at nooy nasa lupain yaon ng Kananiyo. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 6. At napakita ang Panginoon kay Abram, at nagsabi, sa iyong lahi ay ibibigay ko ang lupaing ito, at siya'y nagtayo roon ng isang dambana sa Panginoon na napakita sa kanya. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 7. At mula roon ay lumipat siya sa bundok na nasa silanganan ng Bethel, at doon niya itinayo ang kanyang tolda, na nasa kalunuran ng Bethel, at nasa silanganan ng Hai. At siya'y nagtayo roon ng dambana sa Panginoon, at sinambit niya ang pangalan ng Panginoon. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 8. At si Abram ay naglakbay na nagtuloy sa dakong timogan. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 9. At nagkagutom sa lupaing yaon, at bumaba si Abram na nasok sa Egipto, upang manirahan doon, sapagkat mahigpit ang kagutom sa lupain. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 10. At nangyari, nang siya'y malapit ng papasok sa Egipto, ay sinabi niya kay Sarai na kanyang asawa, narito, ngayon, talastas kung ikaw ay magandang babae sa tingin. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 11.
At mangyayari na pag makikita ka ng mga Ehipsyo, ay kanilang sasabihin, ito'y kanyang asawa, at ako'y kanilang papatayin, datapot kanilang ililigtas kang buhay. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 12. Isinasamo ko sa iyo, na sabihin mong ikaw ay aking kapatid, upang ako'y mapabuti dahil sa iyo, at upang ang kaluluwa ko'y mabuhay dahil sa iyo. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 13. At nangyari, nang pumasok si Abram sa Ehipto, nakita ng mga Egipcio, na ang babae ay napakaganda. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 14. At nakita siya ng mga prinsipe ni Pharaoh, at kanilang pinuri siya kay Pharaoh, at dinala ang babae sa bahay ni Pharaoh. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 15. At pinagpakitaan nito ng magandang loob si Abram dahil sa kanya, at nagkaroon si Abram ng mga tupa, at ng mga baka, at ng mga asno, at ng mga aliping lalaki at mga alilang babae, at ng mga asno, at ng mga kamelyo. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 16. At sinalot ng Panginoon si Pharaoh at ang kanyang sangbahayan ng malaking pagsalot dahil kay Sarai na asawa ni Abram. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 17. At tinawag ni Pharaoh si Abram, at sinabi, ano itong ginawa mo sa akin? Bakit hindi mo ipinahayag sa akin na siya'y iyong asawa? Genesis Kapitulo 12 Versikulo 18. Bakit sinabi mong siya'y aking kapatid, na ano pat siya'y aking kinuha upang maging asawa? Ngayon nga'y nariyan ang iyong asawa, siya'y kunin mo at yumaon ka. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 19. At nagbilin si Pharaoh sa mga tao tungkol sa kanya, at siya'y kanilang inihatid sa daan, at ang kanyang asawa, at ang lahat ng kanyang pag-aari. Genesis Kapitulo 12 Versikulo 20.